What if you and I had a dream school? Ano kaya yun? Would it have dinosaurs, live experiments, little things that become big? What if we could suddenly see invisible things? Would it have a giant heart or a big, big brain? Fly us into outer space. May sagot sa ating mga tanong, pero tuturuan din tayo magtanong. Okay lang din magkamali, so that we learn so much more. Sa dream school natin, learning is never boring. So it's an adventure. How do we do that? What do we do with the power of science, art and imagination? All the wonders you will find in the mind is school. Tara na! Join us as we explore Mind School, the coolest space for science and art ideas. Step into amazing portals with us, where extraordinary, weird, and mind-blowing connections Come to life! Manong G, ayan na naman yung mga tunog. Yes, I noticed. Meron kaming ipapaliwanag ni Prof. Gina sa inyo tungkol sa mga yan. Oo nga, Manong G. Pero alam nyo guys, we have to learn a few things first before we can do a good job of constructing this dining room, which represents the prefrontal cortex of the brain. This means I have to do some tricks to transform this place so you will know what we mean. Ready na ba kayo? Here we go! Mind-blowing Likula Kadabra! Barrio Udyok? Bakit po tayo nandito? Naalala niyo yung sounds na narinig natin kanina? Yun ang mga nagpapaalala na napaka-importanting malaman natin ang mga triggers o udyok para magsigarilyo, alak o droga o yung SAD. Ah, kaya pala Barrio Udyok. Bisitahin natin ang iba't ibang pwedeng pagmulan ng udyok sa paggamit ng SAD. Umpisa natin doon. Parang nakakawalang gana tong kwarto na ito. Parang ako rin. Kayo ba? I feel hungry, tired, sleepy. Yan ang mga udyok na nanggagaling sa ating sarili sa paggamit ng SAD. Di ba nakita natin that SAD triggers dopamine sa brains natin. Kaya gumaganda yung pakiramdam natin. Eh kung pagod, gutom, at inaantok ka, di ba gusto mong gumanda ang pakiramdam mo? Kaya lang, yung mga nagpapaganda sa pakiramdam mo ay masama naman sa katawan mo. Oo, pwede din mag-trigger ang iba't ibang emosyon pa tulad ng pagkabagot, boredom, or pag malungkot ka. And if napapaligiran ka din siguro ng mga reading materials, shows, or exposed ka sa social media sa SAD. Yes, kasali talaga yan sa mga pwedeng triggers ng SAD. Kaya lalo na sa mga bata, di dapat sila na-expose sa mga materials kung walang sapat na patnubay. Oo nga, Prof, no? Lalo siguro kapag nakakita tayo ng mga ganito sa bahay, eskwela, or opisina. Tama, Mikey. At lalo na kung ang mga gumagamit yan ay mismo mga barkada mo. Lagi kayong magkasama at konektado kahit online. Aisha, oo na. Huwag ka na umuwi. Paulit-ulit. Nak,
paabot nga ng sigarilyo ko at nakakapagod yung tatay mo. Nakaka-stress. Hey guys, tapos na yung exam. Pwede na tayo mag-relax. Diyosin muna tayo. Tingin ako niyan. Tara doon tayo sa labas. Uy, guys! Hello! Uy, birthday ko sa Sabado nga. Invited kayo lahat. Punta kayo. Tignan nyo yung nakuha ko sa cabinet ng tatay ko. Uy, ano yan? Excited! Try natin to! Oh my God. Bigyan masaya tayo. Tama. Pansin nyo ba kung anong common sa mga situations na yon? Oo, Mario. Pwedeng sa pamilya natin mismo manggaling ang mga udyok. Napakahalaga talaga ang role ng pamilya sa pagtanggi sa SAD. Meron tayong pupuntahan na Eskinita Pamilya, kung saan makikita natin ang iba't ibang klaseng kondisyon ng mga pamilya na makaka-influence sa paggamit ng SAD. Yung iba pala, gumagamit ng SAD para magrebelde. Akala nila makaka-escape sila. Nabibigatang pamilya. Ito ay uri ng pamilya na patong-patong at sabay-sabay ang problemang pinagdadaanan. Ay nako, minsan talaga nagsasabay-sabay ang lahat ng trahedya sa buhay and mahirap makayanan. May nagkakasakit, may financial problems yung mga parents, and madaming kailangan sa school. May mga nawalan pa ng trabaho, or minsan may problema din sa school or sa love life. Totoo yan, Mikey. Napaka-vulnerable talaga ng mga pamilya na ganyan ang pinagdadaanan, kaya mas madaling gumamit ng SAD. Sobrang lapit at nakakasakal. Ito ay uri ng pamilya kung saan kontrolado ng magulang o ng mga magulang ang gagawin ng bawat isa. Hindi alintana na may nais gawing iba ang bawat miyembro ng pamilya. Yung iba pala, gumagamit ng SAD para magrebelde. Akala nila makaka-escape sila. Yun pala, mas harmful yung escape mo pag gumamit ka ng SAD. Oo, at kung ma-addict ka sa SAD, parang na-trap ka rin. Lihis sa batas ng lipunan. Ito ang uri ng pamilya na ang magulang o kaya ang ibang kasama sa bahay ay sangkot sa iligal na gawain, katulad ng paggamit ng droga, pang-hold up, o kaya pagnanakaw. Pag ganyan ang mga kasama mo sa bahay, baka kalain ng mga kabataan na talagang normal lang gumamit ng SAD at parte ng pang-araw-araw na buhay. Meron akong mga kakilala na lumaki nga sa ganyan. So, akala nila normal lang mapalibutan ng mga illegal na bagay. Walang ulo. Ito ang uri ng pamilya na walang magulang o nakakatandang gumagabay at nag-aalaga sa mga bata. Nako, madaming ganyan ngayon, no? Dahil sa hirap ng buhay, maraming magulang yung nagiging OFW or minsan parehong magulang yung nagtatrabaho. I have friends na kahit wala ang parents nila, kasama nila ang grandparents or aunties and uncles nila, nag-guide sa kanila. Napaka-importante talaga na may nagagabay sa mga bata dahil napakarami talaga ng triggers at madaling matukso sa SAD. Kung walang gagabay sa bahay, sino sasagip sa mga bata? Sawa sa karahasan. Ito ang uri ng pamilya na kung saan ang mga bata ay lumaki sa pang-aabusong pisikal at verbal ng magulang o iba pang miyembro ng pamilya. Kung madalas kang nakakaranas ng violence, iisipin mo na mapapasaya ka ng SAD kahit na masama ang epekto nito sa utak at katawan mo. Yes, yung feeling na binibigay ng dopamine pag gumagamit ng SAD, kabaliktaran yun sa masamang pakiramdam ng mga nabibiktima. Pero tandaan natin ha, na temporary lang ang epekto ng SAD at di niya talaga nasusolve yung problema. Walang kaayusan. Ito ang uri ng pamilya kung saan walang maayos at malinaw na mga patakaran. Ang mga magulang ay madalas magtalo
kung ano ang dapat gawin. Aba, pamilya na walang rules at all. Nakakalito yata talaga yan, lalo na sa mga bata at mga teenagers. Katulad niyo, Kyra and Simon. Ang hirap na walang reference point or standards ng kilos. Totoo yan, Mikey. Kailangan ng patakaran sa pamilya dahil diyan mo din makikita at matututunan na may mga patakaran sa labas ng bahay. Walang pakialam. Ito ang uri ng pamilya kung saan walang pakialam ang magulang o ng iba pang mga kapamilya sa ginagawa ng iba. Mabuti man o hindi mabuti ang ginagawa ay hindi ito pinapansin. Ay, dito naman parang walang pakialam yung mga magulang, no? Yes, kaya walang clue yung mga bata kung anong mabuti at masama at madali silang ma-influence na gumamit ng SAD. Laki sa layaw. Ito ang uri ng pamilya kung saan lahat ng gusto ng anak ay binibigay ng magulang o ng ibang miyembro nito. Grabe, ito naman, Anli. Payag sa lahat ng hilingin ng anak, so kung gusto nila ng SAD, hinahayaan na lang. Kung payag kahit saan ang mga nakatatanda, mas madaling makagamit ang mga nakababata. As you can see, ang mga relasyon sa pamilya ay napakahalagang udyok sa paggamit ng SAD. Pero remember ha, hindi dahil nag-eksperimento lang ay natutuloy sa adiksyon. Ayan, matapos natin mabisita ang Barrio Ojok, naisip ko din na madalas halo-halo ang mga sitwasyon na ganyan in different households. Pero, paano kaya kung nasa ganyan kang pamilya or mga situations katulad na nakita natin sa Barrio Ojok? Wala ka naman magagawa kasi pamilya mo yun. Ano kaya pwede natin gawin para makaiwas? Para dyan, we have to say goodbye to Barrio Ojok. Bye-bye Barrio Ojok! And let's go back to the dining room para malaman natin ang mga paraan para makaiwas sa SAD. Ready na ba kayo? Mind-blowingly cool kadabra! Nandito na naman tayo sa part ng brain na under construction. Well, this is where we can learn how to protect ourselves from addiction, from SAD. Remember, maraming udyok. Let's go back to the dining room para malaman natin ang mga paraan para makaiwas sa SAD. Ready na ba kayo? Mind-blowingly cool kadabra! Dining room again? Nandito na naman tayo sa part ng brain na under construction. Well, this is where we can learn how to protect ourselves from addiction, from SAD. Remember, maraming udyok. And ibang udyok galing sa atin. Mga damdamin natin, mga moods natin. But the good news is, we also have the power na harapin itong mga udyok. Mikey, you get the lock. Kyra, you get the flashlight. Ikaw naman Simon, you get the clock. And Mario, you get the compass. Oh, I get the lock. That lock is to remind you that you can control the things that you get yourself into. It will help you remember na magpigil. Kontrolin ang sarili. Isipin mo dapat yung mga plano mo sa buhay na madedelay or baka mawala ng tuluyan kapag ma-addict ka sa SAD. And I got the flashlight. Ang flashlight naman ay para maghanap ng ibang pagkakaabalahan at libangan para makaiwas sa SAD. Oh, I have so many things I love doing. There's baking and dancing. And minsan kulang pa nga yung oras pag nag-e-enjoy ka talaga sa ginagawa mo. Tapos minsan madidiscover mo pa siguro kung ano yung mga bagong talents and curiosities mo kapag malibang natin ang sarili natin pag naiisipan natin gumamit ng SAD. Ako naman, I got the clock. Now the clock is to remind you to let time pass. Kapag nakakaranas tayo ng udyok, huwag kang agad bibigay. Magpalipas ng oras. Mas malamang nabawasan o nawala ang udyok kapag lumipas na ang oras nang hindi ka bumibigay sa udyok.
So kapag natukso po ako, I just need to let the time pass? Malamang mababawasan or mawawalan ng udyok? Ako naman po, I got the compass. Yan ay para makapagdesisyon ka kung ano ang direksyon mo. Mahalaga talaga na tandaan natin ano ang mga pangarap natin at ano ang mga epekto kung gumamit tayo ng SAD. Tama. Halimbawa, gusto mo maging doktor. Kapag nalulun kang sa SAD, pwede makaapekto sa grades mo at pwedeng pati ang pangarap mo ay maapektuhan din. Kapag pala alam natin magpigil, magdesisyon, magpalipas at maglibang, di pala tayo kailangan matakot sa mga udyok at addiction ng SAD. At mas maliwanag ang magiging kinabukasan ng mga kabataan. Tulad natin. Prof. Gina, di ba nabanggit niyo, hindi lahat ng sumusubok ng SAD ay na-addict? Tama ka, Simon. May prosesong pinagdadaanan ng mga tao. Panoorin natin to. Ang epekto ng paggamit ng droga ay depende sa tagal at dalas ng paggamit nito. Kapag ikaw ay tumikim o sumubok, di ka naman agad magiging addict. Ayon sa mga pag-aaral, marami sa mga nag-e-experiment sa paggamit nito ay hindi nagiging regular drug user dahil hindi nila ito nagugustuhan. Ang patuloy na paggamit ng sigarilyo, alak at droga ay maaring magdulot ng matinding pinsala sa iba't ibang aspeto ng ating well-being. Mahalaga na malaman natin kung ano ang mga ito upang maiwasan natin ang adiksyon at mapagyaman natin ang ating kalusugan. So may iba't ibang stages pala ng SAD use. Prof. Gina, hindi po ba kailangan pumunta na agad sa doktor kapag magpapatreat ng addiction sa SAD? Hindi naman. Kapag nag-uumpisa pa lang, pwede pang maagapan at hindi kailangan ng inpatient treatment. Ngayon, meron na rin mga programa sa komunidad, sa eskwelahan, at may mga self-help tools na din na maaaring gamitin. Kailangan talaga magtulong-tulong tayo maging aware sa mga triggers ng SAD. At kung ano ang pwede natin gawin para sa sarili nang hindi tayo umabot sa addiction. Gusto mong guminhawa ang buhay mo? Gusto mo nang iwasan ang alkohol, sigarilyo o droga? Paano nga ba? Kung gusto mong iwasan ang alkohol, sigarilyo o droga, mahalaga na maintindihan mo ano nga ba ang nag-uudyok sa iyo na gumamit nito. Ang udyok ay pwedeng manggaling sa ating sarili. Minsan galing ito sa ating katawan tulad ng pagkaranas ng pagod, gutom o kaya antok. Minsan naman, napapagamit tayo dahil sa ating mga emosyon. May mga napapasigarilyo dahil sa pagkabagot, mayroon ding umiinom kapag malungkot. Ang mga udyok ay pwede ring manggaling sa labas ng ating sarili tulad ng mga bagay na nag-uudyok sa atin. Halimbawa nito ang mga magazine, mga programa sa telebisyon o mga pelikula na nagpapakita ng paninigarilyo, pag-inom ng alak o kaya paggamit ng droga. Maaari rin makaudyok ang makakita ng mga boteng walang laman o kaya mga parapernalya na kadalasang ginagamit. Minsan naman ang udyok ay galing sa ibang tao tulad ng mga kaibigan, kamag-anak o katrabaho. Maaari rin makaudyok ang mga lugar tulad ng mga inuman at bahay ng kaibigan na gumagamit ng sigarilyo, alak o droga. Minsan, nakakaudyok din ang mga lugar kung saan kayo napapagamit noon, mga hotel o kaya mga banyo. Maaari din na pagmulan ng udyok ang mga pangyayari tulad ng mga party, concerts o kaya kapag may importanteng selebrasyon kasama ang mga barkada o kapamilya. Kung alam natin kung ano ang nag-uudyok sa atin para gumamit ng sigarilyo, alak o droga, mas may magagawa tayo para iwasan ang mga ito. Yes, may magagawa talaga tayo. Tandaan nyo yan, ang SAD ay maaaring iwasan. Dapat itong iwasan kasi nakakasira ito sa mga totoong adventures ng buhay natin. Diba, Simon and Kyra? Okay lang kayo, Kyra? Simon? Kasi Kuya Mario, naisip ko lang din, di po ba parating maraming pagkakataon para maudyok tayo sa SAD?
Now that we know what can trigger us or tempt us, paano kaya tayo makakaiwas sa udyok para hindi mapahamak? Napakagandang tanong yan, Kyra. Sa next learning adventure natin, matututo tayo ng mga napatunayang paraan para umiwas. Kaya kita-kits ulit tayo dito sa Mind School, where learning Leads to a better normal! Everyone, this is Doc Allen. He's a medical doctor from the Department of Health. Hi, Doc Allen! Manong, kids, Doc is too formal. You can call me Kuya Allen. Hi, Kuya Allen! Thank you. Welcome to Lusog Isip. I can see pala that Manong G has given you the 4 keys. Yes po, we're so very curious kung paano makakatulong itong mga susi sa amin kapag pinilit kami gumamit ng sigarilyo, alak, o droga or yung SAD. Umpisa tayo dito. Etong susi na ito ay simbolo ng ating mga paniniwala, pananaw, at kung ano-ano pang mga dumadaan sa aking isip, lalo na pag may naharap tayong mga sitwasyon. So, kung sa paggamit po ng SAD, ito po yung mga pananaw natin tungkol dito. Kasi, may yung iba talaga na ayaw ng SAD kasi hindi healthy. Yung iba naman, ang pananaw nila ay FOMO, kaya YOLO! Oo nga. Tapos, sinasabi pa ng mga nang-uudyok sa atin, you only live once, so try mo na. Or sige, ikaw lang ang ayaw mag-try ng SAD. So you have a fear of missing out or FOMO nga. Kaya always remember na inyong paniniwala or pananaw ay pinanghawakan nyo. Ito ang magiging susi nyo sa pagsagot sa mga sitwasyon kung kailan napipilitan kayo mag-SAD.